Kaya magandang umaga po sa lahat ng mga kababayan natin, Mapaluzon, Visayas at Mindanao. Lalo na sa mga kababayan natin sa lanta kahapon ng baha at masamang panahon, no, ng bagyong Karina. So sana sa maayos na kalagayan po tayo ngayon. Ayan mga kasikap, nandito po tayo ngayon sa kahabaan na Kalambay Street at mag-update po tayo ngayong umaga dito sa NSCR at NLEX Connector. So ngayon po ay araw ng Huwebes, ika-25 na po na Hulyo taong 2024 at ika-7 at kalahati na po ng umaga. So silipin natin ngayon kung ano yung mga pagbabago. Tara, let's go! Sinimulan ko to, walang naniniwala sa paligid ko. So, dito po tayo mag-uumpisa sa may Kalambay Street. Ayan po yung NLEX Connector sa ating unahan. Section 1 pa po yan. Medyo maambon na naman. Nandito tayo ngayon mga kasikap sa may Simon Street. At dito po muna tayo. So may gate po dito, tapos may bakod na precast compound wall. At ayan yung Dimasalang flyover sa ating unahan. Ito yung ilalim ng NLEX Connector Section 1 at ayan yung Antipolo Street. At ito yung Antipolo Street. So ito po yung update ngayon dito, no. Pinahatong kahapon dito, laki. At dito naman sa ating gawing kaliwa, patungong Kanya Boulevard po yan, Antipolo Street. At ito yung update patungo doon. So meron din yung gate yan dyan. Di na umuulan, diretso na tayo. So medyo luminis dito konti, ano, sa mga basura kasi binahato dito. Ito naman yung NSCR right of way. May tubig pa yung Riles. Nabawasan din yung basura, saan kaya inanod. Yan, nandito yung mga basura, oh. Nagkalat dito. Iba siguro nagsiksikan na yan sa ilalim ng kanal. Ito yung kabahayan sa ating gawing kaliwa. Madidemolish. Laki din ang tubig dito kahapon. Yung bakod ng NSCR sa ating gawing kaliwa. Maria Clara Street na po tayo. Dito po tayo. Busy yung mga kababayan natin. Kanya-kanyang linis ang ilang harapan. Bugso-bugsong pagulan, yan, umuulan na naman. Hinto ulan, tsaka pero hindi naman malakas. Nandito na tayo sa Launlaan Street. Yan, update dito sa Launlaan. Kabahan po ito ng Algeciras Street. Pinabaybay po natin. At hanggang Gitwason tong update natin. Dapitan Street na po tayo.
sa ating gawing kaliwa, mga mawawash out na kabayan, dahil dyan ang right of way ng SCR. At dito sa kanan, babawas lang sila ng 2 metro dahil uurong yung kalsada. Algeciras Bridge sa unahan, kakaliwa tayo dito. P. Margal na po tayo. Ito yung right of way ng NCR at yung istasyon ng Espanya dun sa unahan patungong Espanya Boulevard. On ramp sa unahan, viaduct ng index connector, at ito naman yung off ramp. Diretso tayo at kakana tayo dito. Dito, inakyat nila yung mga sasakyan dito sa tulay. Kasi kagabi, laki ng tubig. Inakyat nila dito sa part na to. Ayan yung on ramp sa ating gawing kaliwa. Galing yan dito sa P. Florentino. Diretso po tayo. Magiging istasyon na NCR Espanya dito yun sa kanan natin. Pero hindi na siya lalagpas dito sa Espanya Boulevard. Yung dating istasyon, yung luma sa unahan, sa tawid. So hindi na po ang location doon. Nandito na po tayo sa Espanya Boulevard. Ito yung dulo ng Section 1. Ang kontraktor ng Section 1 ay DMCI. So dito sa part na to mga kasikap, hanggang dito lang yung istasyon ng Espanya. Demolish pa yung mga kabayan dyan. Dito naman sa tawid, ayan yung luma, hindi na yan dyan. Karoon na rin sila ng ano dyan, no? Bearing. Next connector, at ito yung Espanya Boulevard, mga sa kabila patungong Quezon City, at ito naman yung patungong Quiapo at harapan natin. Rail track ng PNR na tumatawid dito. Ayan, butas-butas na. Diretso tayo dito, tapos tungo tayo dun sa kabila. Dito tayo mag-U-turn sa may Vicente Cruz. Ayan. Kagapon, grabe din ang tubig dito mga kasikap. Halos lumagpas na sa upuan ng motor. So dito ako mag-U-turn. Ayan mga kasikap, Espanya Boulevard na po ito, patungo Quezon City. Lumipat lang tayo na lane, no? Sa kabila tayo kanina. At syempre, kakanan na ako dito. Ito yung tarpaulin ng NCR. Ayan yung lumang istasyon na Espanya, gawing kaliwa natin. No, unti-unti na rin nilang dismantle, no? Demolish. Yan. SH Loyola na po tayo. So ito po yung update dito sa SH Loyola. Dito tayo dadaan, kailalim. So kita naman natin na binaha din dito sa may SH Loyola, no? Ayan yung barracks ng Trevi, sila po yung gumagawa dito.
tayo dadaan sa ilalim. Ito naman yung off-ramp na NLEX connector section 2. May bakod na yan dito sa gilid. At pinahatin dito, tingnan nyo naman, oh. Kalat yung mga basura. Pardo Street na po ito dito. So, ito po yung lagay ngayon dito, ngayong umaga. Ayan yung on-ramp south. Ayan naman sa tawid. So, binuksan nila to dito, tinanggal yung mga plastic barrier kasi inano ng baha yan eh. At ayan, yung update dito. Ito naman dito sa kabila, tingnan nyo. Yung mga bakod na ginawa nila, eh parang tutumba na dahil malaki din yung tubig dito sa Algeciras Street. Mga plastic cone nila nagkalat nandun sa loob ayun. Tapos ito yung mga rib type, nakaano na sila, nakatagilid dahil sa laki ng tubig kahapon yan dito. Sobriedad Street. Mula dun sa may Fajardo ay sa SH Loyola patungo dun sa G. Tuason. Laki ng tubig niyan. Nung nakita akong pagsilip ko dito na ano, wala na, di na ako tumuloy. Uli na, di na ako pumasok. Vermisa Street. Buti na lang sa part na to wala pang mga rib type na yero kaya hindi tumagilid. Ito yung soil testing nila sa may Honrades. Kalat din yung mga basura sa loob. Doon napunta yung mga basura na galing dito sa ano, sa junk shop. Busy yung mga workers natin ngayong umagang ito. Hindi lang sa paglilinis, bagko sa pagsasayos ng mga tumagilid na mga bakod nila. Buti na lang hindi nag-iwan ulit ng maraming borak dito sa part na to. May mga basura sa gilid, oh. Dami. G. Tuason Street na tayo, mga kasikap. At ito po yung update dito. Patungong Ramon Magsaysay Boulevard. Mas lalong dumami pa yung basura dyan. At ito naman yung Antipolo Street. So buti na lang nandito yung mga kababayan natin. Kahit pa paano nakasilong sila dito sa ilalim ng NLEX connector. Walang masamang nangyari sa kanila. Dito sila. Kanya. Dito naman sa ilalim patungong Ramon Magsaysay mga kababayan natin. Mga kasikap, dadako na tayo dun sa Ramon Magsaysay Boulevard, pero dahil mahaba na yung video natin, puputulin na po natin dito, no? At dito na po nagtatapos tong video na to. Marami pong salamat sa patuloy niyong suporta kay Kasikap Channel. Bago nyo sana lisanin tong video na to, sana pa-like po sa mga kasikap natin na di pa po nakakapag-subscribe. Please subscribe at papalo na lang din po ng aking FB page Kasikap Motovlog. Maraming salamat, magandang umaga at God bless po sa ating lahat. Sulatan ko lahat ng mga blanco